Hi guys and welcome to another vlog. So, ganda ng suot ko, diba? For today, iti-try natin tong crispy fry shake. Smoky barbecue. So, ito yung itsura niya. And then, ang nasa loob niya is the breading mix, which is this. Ayan siya. And then, ang isa pang laman niya ay itong flavor mix. Tapos, ang last na laman niya ay itong, anong tawag nila dito? Shaker bag. Bag shaker. Basta dito may lalagay mamaya yung na-fry mo na chicken. So, yun. Mukha naman siyang hindi nakaka-absorb ng oil sa loob. So, we'll see. Hi guys! Tignan natin kung masarap siyang ulamin ha. Kasi mabango siya. Yun. Ay, lumilipad. Mabango siya. Parang bagay siya sa fries. Ko lang alam kung bagay siya sa chicken. Pero dun na. Pampapak siguro. Hindi masyadong for ulam purposes. Ayun. Hi guys! Munguya na naman ako. Hap. Sa ngayon, dati kasi nagpabili ako kay Papa ng ng hopia munggo. Pero hindi ko nagustuhan yung sa Baker's Fair. Hindi ko siya bet. Gusto ko tong nabibili sa DEC or DEC. So, yun pala yung meaning ng DEC. Ngayon ko lang nalaman. Meaning niya ay Diao Eng Chai. Ayan o. Diao Eng E-N-G tapos Chai C-H-A-Y. Yung Diao D-I-A-O.
Oh. Okay. So, dito na ako lagi magpapabili ng hopya munggo. Masarap yung pagkakagawa nila ng munggo sa loob. Sarap. Promise. Mas masarap siya kaysa sa Baker's Fair. In fairness. Mas nagustuhan ko. Kaya sa Baker's Fair, may parang, sakto lang. Ayun. Namerienda lang ako. 5 o'clock na. Last kain ko was before 12 yata yun. Well, hindi na ako masyado nagiging gutumin ngayon, In fairness. Ko alam kung bakit. Oo. Ngayon, natakot ang tenga ko. Natakot din nilalamunan ko. Parang may something dun sa tenga ko na sa outer lang naman, hindi naman sa eardrum. Pero kasi ang ginagamit ko palinis ng tenga, yung yung spoon. Spoon type. Mag-isa ko lang nililinis yung tenga ko. So, hindi ko nakikita kung malalim na siya or hindi. Ayun. Pero sa outer area lang, yun nga, parang may namumula. Kaya ngayon ang sakit niya. Tapos pati yung dito yun. Tapos pati dito sa lalamunan ko masakit. Ayun. Taste lang. Mawawala din to. Nagad mo na ako YouTube. Balikan ko kayo. Okay? Hindi pala ako nakapagpaalam kagabi. I'm sorry. Ay, nako. Hi guys, magpapaalam na ako. That's it for my day today. Kanina, pagdating na Inigo, nanood lang kami ng Truman Show. Or nag-dinner, and then nanood ng Truman Show. Maganda talaga ang Truman Show ng movie. Isa yun sa mga favorite movies ko. Ganda. Panoorin niya. Anyway, papaalam lang ako. Papahinga na lola nyo. It's already 11 o'clock. Ayun. Thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. Oh, by the way, I'm thinking if I'm gonna give up the daily vlogging and just do a weekly vlog. Niisip ko pa. Thank you for watching, and I hope to see you in my next ones. KKK, bye!